Hello mga dearest! So guys, for today's vlog ay mag-unboxing tayo. So guys, ayun na nga, nag-check out ako sa Lazada ng cellphone Xiaomi Redmi 9A. Ang price niya ay 4,159, but thanks to Lazada bonus, nakuha ko na lang siya ng 3,735. O diba, sobrang less, 450 pesos. San ka pa? Lazada na!